Simple lang ang lutuin natin ngayon mga inday. Ang fluffy scrambled egg. Siyempre, ang kailangan natin is itlog. Bale, 3 yung gagamitin ko. 2 and 3. Ayan, may shell na nahulog. Hindi maiwasan yan eh. So, tanggalin lang. Tapos, pag natanggal na, ayan na. Maglalagay tayo ngayon ng asin. Susunod is paminta. Tansyahin lang natin yung asin at saka paminta mga inday. So, ito na. Batiin ang itlog hanggang maghalo yung puti at saka yellow. Ito, pwede na to. Ngayon, maglalagay tayo ng fresh milk. Para maging fluffy siya, kaya lalagyan natin ng fresh milk. Ayan, tansya-tansya. And then, batiin ulit. Pag naihalo na ng mabuti, maglalagay tayo ng spring onion or sibuyas dahon. Ayan, tapos batiin ulit. Bati-bati lang yan. Ayan, ito na. Nagpainit na ako ng kawali kanina. Ito, maglalagay tayo ng oil. Konti lang. Tapos, butter. Ayan. Ayan, tunawin natin. Ayan. Pwede na to. At ilagay yung itlog. Sinisimot nyo rin ba yung sa inyo? Ako kasi ganun. Ito na. So, medyo mainit na yan. Kaya, halo lang natin ng konti. Dahan-dahan. Para hindi dumikit. At hindi ma-overcook yung sa baba. Ayan. Medyo okay na siya. Eto, maghahalo ulit tayo. Kasi, para yun nga hindi siya maano sa ilalim, hindi mo overcook. Eto, masarap na pang breakfast guys. Palaman sa tinapay, pandesal. Wow! Okay na to, so papatayin na natin yung apoy. At pwede na nating ilipat sa lalagyan. Ayan na, inday. Magtimpla ka na ng kape ni Dodong para maganda yung umaga niya. Thank you. Bye-bye.